Ayan. Hello guys, good evening. So today is actually mag-haul tayo. Hindi ko alam kung malakas yung boses ko or hindi. Pero, ayun. So, pasensya na, haggard yung face ko. So, kakarating ko lang. And, ayun. Matagal na ako hindi nakapag-haul. And, medyo gabi na. Naka-ring light lang ako ngayon. Medyo madilim. Pero, i-push natin yung pag-haul. Sana ay magkaintindihan tayo. So, wait lang. Kunin ko lang. Diyos ko, ang bigat. Ang bigat ng box. So, anyway. Ayan. Dapat eto, hindi ito kasama kasi ang tawag dito, every December, mayroon kaming kapitbahay dito na talaga nagbibigay siya ng mga ganito. So, thank you sa nagbigay. So, anyway. Ayan. Una, ito na lang. Bumili ako ng chiffon cake. Ayan, sobrang malaki siya guys. And mabigat. I think yung price ito is nasa mga 142 yung presyo niya. So, ayan. Kakainin natin yan. And, dahil, syempre, yun nga, nagsahod tayo sa YouTube. I'm so happy na eto mag-grocery. Na-miss ko mag-grocery haul. Na-miss ko mag-grocery haul. Kaya, eto na. So, una, eto, bumili ako ng Knorr cubes. Dalawang Knorr cubes na, ilan bang laman ito? Hindi ko lang bilang laman nito guys. 12 cubes. Meron akong chicken and merong beef. So, walang pork. Maybe dahil sa ASF. ASF ba yun? So, I don't know kung naapektuhan din yung Kasi na medyo maingay dito. Babili na kami ng maraming paprika. So, ayan. Ginagamit namin to. So, paprika. Ang daming paprika. I think meron. Nasa ilalim pa. Konti lang to. Ayan. Tapos, bumili kami ng pipies na salabat. Actually, umiinom talaga kami ng salabat every night. And, itatry namin itong pipies. Maganda daw to. Nilalagyan ng lemon ba yon? Hindi ko alam. Pero, ayan. Mura lang to. I think nasa mga 60 plus lang ito. Hindi ko alam kung mahirap pagtingin dito. Mahaba yung So, basta. Ayan. Pipies na salabat. Maganda siya. Yung pipies. And, bumili din ako ng Coffee Mate. Yung ganito na lang kalaki. Yung nabili ko. Hagrid. So, 250 grams ito, guys. And, syempre, ako yung gumagawa ng kape namin. Yung minimix ko yung ginagawa ko siyang 3-in-1. So, ito yung napili ko yung strong kasi talagang strong talaga yung lasa niya. Diba? So, ayan. Tapos, Ajinomoto. Kasi ito yung ginagawa ko fertilizer sa mga flowers. Kailangan malaki kasi marami yung ginagamit ko. And then, Graham. Actually, sa Pasko, gusto ko talagang mango Graham. Pero naisip ko, nakalimutan ko ganina, gusto ko palang buko salad. Kasi favorite ko talaga yung buko. And, okay, so buko na lang yung inano ko. So, pero binili ko na lang ng isa para pangkain lang. And then, ito, para kay Hagrid, cream o na chocolate chip cookies. Bihira lang akong bumili ng mga ganito guys, pero kasi nagsastock kasi nga, hindi niya tinitigilan. Talagang inuubos niya to. So, ayan. Yung iba guys, hindi ko na alam yung presyo ha. Nakakalimutan ko na. Tapos, Oreo. Ayan, tuwang-tuwa siya sa Oreo. Mini Oreo. Ayan. Tapos, ito. Wala yung favorite ko yung yellow. Kalimutan ko yung pangalan nun. Masarap yun. Pero ito, okay lang din to. Hindi siya ganun ka-spicy. Parang okay lang. So, bumili ako ng New Bully. Dalawa lang kasi, pag kumakain ako nito, naiingit si Hagrid. Tapos, hindi siya makakain kasi na spicy siya. Diba? So, ayan. Wait lang, ha? Ayan. Tapos, meron tayong
Ito kay Hagrid to. Favorite ko itong cheese ring. Hindi, pag nag-grocery lang kami, saka lang sila kakain ng ganyan. Tapos, dalawang Nova na ganito. Masarap to na Nova, guys. Na, ito yung classic. Kasi, hindi siya ganun kaalat. Tapos, light lang talaga siya. Masarap. And then, more Spanish paprika. And, first time kong bumili nito, ngayon ko lang kanina ko lang napansin na Del Monte pala ito. Akala ko parang bagong brand. Nung kanina tiningnan ko, maliit kasi yung nakalagay dyan. Oh. Hindi ko lang kung nakakita nyo na Del Monte pala. So, bumili ako. Hindi ko alam yung presyo nito, guys. Pero, check ko. Yung pangalan nito. Mr. Milk. 47.75 pala ito, guys. Ayan. Pag snack kasi ni Hagrid, hindi ko masyadong tinitingnan kasi pa isa-isang ano lang naman yung kinukuha ko. Tapos, walang ibang Lady's Choice doon. Wala din sachet, walang anything. So, eto na lang yung kinuha ko. So, eto naman, nasa 100 plus ito, guys. I think nasa mga 140 plus. So, ayun nga, gusto kong lagyan ng fruit cocktail. Hindi ako mahilig talaga maglagay ng mga ganito. Pero, napaka-hassle pag ano pa ako ng mga fruits, diba? So, mas mahal yung prutas ngayon, guys. So, ito na lang yung binili ko. 70 plus lang ito. So, 2 days na mixed fruit. Ayan, dalawa yung kinuha ko. Para marami, diba? And also, bumili ako ng Angel Evaporada. Ayan, dalawang evap. Parang ang liwanag. Excuse me, ma. O later na. Wala pa ka hapon. Tapos, Liberty na kondensada, isa. Bumili din ako ng suka. Kasi yung suka namin, wala na talaga. Lagi na kami bili sa tindahan. So, alam nyo yung, ang tagal kong hindi nakapag-grocery talaga, guys. Puro lang kami pa liit-liit na bili. Kasi nga, hindi ko nakakalabas ng bahay. So, ngayon, eto. Basta i-chika ko sa iyo bukas. Pag nakapag-vlog ako. So, eto, bumili ako ng, walang yung isang malaki na talaga binibili ko. Kasi, etong ganito no, vermicelli yung binibili ko talaga ng klase. Hindi yung may panda. Pero, actually, same naman sila. Pero, gusto ko talaga to. So, walang iba. So, ito na lang yung kinuha ko. So, 6 na ganito yung kinuha ko. And then, mainit talaga dito, guys. Pasensya na. Ito yung, para kay Hagrid dito, Pascual na yogurt. So, tuwang-tuwa yung anak ko. And, cream. Ayan, dalawang cream yung aking kinuha. Ano to? Magnolia. And then, ketchup. Grabe. Wala talaga yung ketchup. Kung mapapanood nyo yung aking vlog, I think, mauuna yun. Ito, hindi ko sure. Pero ang daming tao sa grocery, guys. Tapos, ubusan na talaga ng mga ano. Pero, alam nyo yung napapansin ko, compared talaga sa nung walang COVID, pag December, grabe yung tao. Pero ngayon talaga, maraming tao, no? Pero may kukumpara ko siya sa dati. As in, sobrang konti na lang talaga yung mga nakalinyang dito. So, bilisan ko na to. Del Monte na ketchup na lang yung kinuha namin. Tapos, ito yung ilalagay namin sa labat na lemon. Ito naman, itong mga rice, ano ito, tig pa 5 kilos. Ito naman ibibigay namin sa aming courier, ay aming mga rider na tig pick up. So, bali dalawa yung aking tig pick up. Actually, 3 sila, no? Pero, bihira lang yung isa. So, titingnan ko kung ano yung maibibigay ko sa kanya. Pero, yung pinakaano ko talaga na rider, kasi syempre, parang tao na rin namin sila, no? Kasi talagang, ang laking tulong nila sa business namin. And, alam nyo naman, yun yung aming bread and butter. So, bumili ako ng total of 15 kilos ito, guys. So, bali 3. Ayan siya. 3 ganito na tigpa 5 kilos. So, bali ito sa security guard namin dito sa subdivision. And then, itong dalawa naman isa dalawang pick-uppers namin. So, idadagdag pa ako dito pero titingnan ko kung ano yung
Gusto ko kasi, last year, ganito din yung binigay ko. Ganito ba? Kalimutan ko. Kasi gusto ko practical yung natatanggap nila ng mga, regalo sa Pasko. Kasi yun yung kailangan talaga natin, di ba? So, baba ko muna to. Oops! Next. Tadang! So, eto. Eto talaga, sobrang laki ng mga binili ko. Kasi talagang, ayoko na, uubusan talaga kami. Kasi ito talaga, mga needs talaga namin. Ito, kasi syempre, araw-araw namin siya ginagamit or yung iba, like yung mga sabon. Talagang importante sa akin na hindi maubusan na darating pa sa susunod ng mga groceries na, trip. Grocery trip. So, ito, bumili ko ng sunset na sobrang laki. This is, magkano ml? 350 ml. Malaki talaga siya, guys. So, yun. Ito na yata yung pinakamalaki nila. So, ayan. Ito naman, check ko kung magkano yung chiffon, Ariel, Angel, chiffon. Ito ba? Hindi ko makita. Basta sunsilk, malaki siya. And then, kanina nakita ko to, bago to, Palmolive na antibacterial na hand wash. Ayan. Kasi pag, kumakain si Hagrid, kapag kumakain kami talagang nagwawash siya ng hands. So, ayan. Palmolive. Bago ito sa Palmolive. Mabango siya. Pag tikang lang, tikang. So, mabango siya, guys. And then, yung Skin White, na isa lang yung kinuha ko nito kasi matagal lang nauubos. Tapos, yung Kujisan, gamitin na lang yung mga natira. As in, ubusan talaga ito. So, ito lang yung natira. Saka pala kung napapansin nyo, kaya ako nakaganto. Bigay ito sa akin ng aking classmate sa high school. Hello, Fritz. Nagkita kami, parang 14 years, bago kami nagkita ulit. So, ito yung binigay niya sa akin from Kuwait ba siya? Dubai. Nakalibutan ko kung sa tiyaga. Saan siya nag-abroad. Pero ayun, nagamit ko siya kasi nagmotor kami kanina at saka mainit. Kaya may protection. And then, ito yung sabon ni Hagrid na hindi naman niya sinasabon. So, Johnson sa Hagrid ano ba na? Dili, magtanaw sa kong bag ha. So, Johnson's dalawa. Ingay talaga dito. So, Pride na bar. Ayan, tatlong bar yan. Tapos, Zone Rocks. So, dati, nung maliit pa si Hagrid, medyo mag-agusto ko sa Zone Rocks. Ngayon naman, na malaki na siya, hindi na ako masyadong ganun pag-gastos sa Zone Rocks. Kaya, matagal itong nauubos. Actually, meron pa ako dyan. Tapos, itong Ariel na nakakamismo haul. Ariel na liquid. Tapos, ito yung napapalaki. 3.6 kg na surf. Ang gusto ko kasi sa surf, guys, siya, mabula. And then, konti lang yung nailalagay, mabula na siya. Tapos, pag ganitong maulan, kasi Disyembre, dito sa Mindanao, maulan lagi. So, pag maulan siya, hindi siya bumabaho, kahit hindi naiinitan yung mga damit. In fairness. At saka, hindi na ako nagda-downy. Ito talaga yung aking gagawin talaga. Later na. Tapos, toothpaste, Happy Toothpaste. May nabasa ako sa Tipid Living ata yun, na mas pa yung toothpaste, mas okay pa siya compared sa Colgate. So, ito yung binili ko. Ayan. Pwede ninain mo. Kay Hagrid naman, toothpaste, Happy din. Actually, may toothpaste pa siya, pero bumili lang ako para at least, diba? Tapos, yung wipes, hindi kami siya gumagamit ng wipes ngayon kasi hindi naman kami umaalis. Kasi usually, nagagamit ko siya pag umaalis talaga kami. Pero, mas maganda yung meron na kaming on-hand na wipes na lang yung magagamit. Tapos, safeguard na wala yung masyadong malaki na safeguard na ganito. Puro puti. Ayun yung puti. So, ito yung kinuha ko. Mabango siya kasi. So, actually, 4 to. Ginamit na ni Papa yung isa kanina. So, 3 na lang. So, ayan.
lotion na Myra, yung typical lang na lotion. Yan, yun lang yung kinuha ko. Tapos, cream cell kasi ginagamit ko to every Sunday. Every Sunday lang ako nag-cream cell para naglalagay ako ng aloe vera sa aking hairdo. Tapos, mga napkin na ito guys. Sa napkin naman, napapansin ko, pag itong modest yung ginagamit ko, talagang lumalabas talaga yung mga red tide ko. Yung mga red tide ko, lumalabas talaga siya. Pero yun yung napansin ko sa modest. Kaya ito yung binili ko. Tapos, sponge. Dalawa. So, I think yun lang. Yun lang ata yung nabili ko. Yun, nanghingi kasi siya ng yung mga animals na talaga. Kasi yun yung nakakaanuhan niya dito sa National Geographic. So, gusto niya daw mag-biologist. So, yun yung mga trip niya ngayon. Tapos, sumili ako ng ganito. Bawal na daw yung mga turotot na inaano. So, ito parang bomba-bomba siya na turotot. So, ito yung binili ko. 35 pesos Ako lang. naman. So, ayan. Ako naman. Isa. Tapos, sumili ako ng placemat na puti. Kasi, ito, syempre, pag nag-Christmas, parang special din yung setup namin. Diba? So, 3 lang. Ito naman, this is 26 pesos lang. So, ayan. Tapos, ito yung binili ko. Actually, may wine kami kayo na kinuha. Pero pinabalik ko kay Papa kasi, meron kasi kaming tindahan dito na nagbibenta siya ng wine. Tapos, sabi ni Papa, bibili daw siya. Sabi ko, sinabihan mo na yung kapitbahay natin na bibili ka. So, huwag ka na lang bumili kasi baka maano siya sa atin. So, yung binili namin is yung wine glass. Yan. Actually, may mga wine glass ako guys na dinalag na sa lumang bahay, sa pangit na bahay. So, hindi ko na kinuha kasi ginagamitan nila yon. So, eto. Bili ko na. This is 35 pesos. Yung iba sobrang mahal. Yung masyadong manipis yung ganito niya. Sabi ko, okay na to. So, bumili ako ng 3. Sus, may ako, diba? Pero dili pa na gamito. Mas masarap. Basta may fireworks. So, 3 yung kinuha ko kasi para tig-isa kaming 3 sa settings namin sa pag-Noche Buena. Ayun. So, 3 of them. So, eto. Ayan. Tapos, dyan na lang kami bibili ng wine para maano naman. So, ayan. Okay naman siya. Tapos, ang dami na yung mga wine glasses dati. Yung iba nga basag na. Ayun. Dala pa yun ni Mama galing. Dala pa yun ni Mama galing sa Saudi. So, ayun. Yun lang yung ating grocery. And, yung nagastos ko dito guys sa mga nagtatanong, nagagastos ko ngayon is nasa mga 4-5. Hindi pa kasali dito yung mga baso at saka yung mga toys ni Hagrid. So mga ganon yung nagastos ko. Pero kasi nag-stock kasi ako guys ng mga kakailanganin namin, ng mga needs talaga namin. And napapansin nyo, wala kaming, may binili pala akong manok na sa refrigerator. Hagrid! Nasa refrigerator na. I think 2 kilo yon. So, ayun. Yun lang. Kasi, everyday kasi pumunta si Papa sa palengke. So, hindi na ako nagpapabili ng masyadong maraming pagkain. So, ayun. Yun lang. So, I hope you guys enjoy. And please don't forget to subscribe. And tamang-tama yung ulan. And see you in my next video, guys. Ready.